Rotate. Ha? Mag-rotate device. Doon sa device mo. Diyan sa settings o sa harapan. Yung rotation niya. Kalaki. Gusto mo ganito naman ha? Ha? Bukas?
Di ba meron? Wala, meron na na. Malakas na. May shout out 6 million people in the house. Shout out 6 million people in the house. Saan muna tayo bang wala pang mabisita? Tampak host, kabaitan. Hello po, Miss Ola, mega love shout out. Salamat at nagbalik ka. Wala boses. Oh, wala pa rin boses. Ang lakas-lakas na. Ay, wala pa ba Lea? Holy Channel? Okay lang to dahil pera ko. Diba? Dinulukaw ko nila eh. Wala daw boses eh. Ang lakas-lakas na ng boses ko eh. Bye! Ingat ka. Bababa na ka ng bahay dyan. Para magdikita na ng maaga. Tara mo yung pinto. Para walang sungod dyan. Yan, bugaba na si Miss Ola. Yun. Wala nang mga pasaway. Ba't kayo ate Ami boses? Ganda naman. Naka-check nga ako eh. Hindi na ako naggamit ng ano eh. Hindi na ako nagamit ng mic. Para mas maganda ang boses ko. Pangit talaga boses ko. Hello, hello. A million people in the house. Mega love shout out. Maganda lang siguro ang boses ni Ate Mami. Eh ako, di naman ako singer eh. Kaya pangit ang boses ko. Kaya Ate Mami, singer yun. Kumusta na yung banana mo, Miss Ula? Kumusta na yung banana mo, Miss Ula? Yeah. Normal.
Miguel Love, shout out. 4 million people in the house. Magandang gabi, boss. Bikoy, yung pagmahal. Yung pagmahal din na may kiss will. Miguel Love, shout out sa'yo, kapatid. Kamusta na ang ating pagmahal na may kiss will? Kamusta na ang ating pagmahal na may kiss will? 6 million people in the house. Miguel Love, shout out. 6 million people in the house. Miguel Love, shout out. Alam mo, Five million people in the house. Miguel Love, shout out. DJ Jonas Sagayno Remix. Mami Heights, Team Sec. Thank you so much, Mami, sa patamsak mo dyan. DJ Jonas Sagayno Remix. Miguel Love, shout out sa'yo, Mami Heights. Dance for me. One AM talaga, Leo. Ano yung premiere niya?
Pupuyating na naman siguro ni kapatid na Leo Mami Heads. So Friday. Grabe si Leo mag-fit ng premier, eh. Talagang madaling araw na naman. Nangangayayat na ito si Mami Heads ito. Okay lang, Mami, kahit wala ka. Oy, sabi ng Tip Channel. Talagang pinupuyot si Mami. Ako tulugan ko yan ay nagkikalagan nila dyan. Kasarap ng tulog, tapos mayroon pin, kaya nga Mami. Bala ka sa live mo. Sarapan ng tulog, babangon ka para mag-attend ng premiere. Tapos hindi ka na makatulog. Kasi pupunta ka naman doon guys eh. Oh, wala na. Ayan na. Magdamag, walang tulog. Magig muna ako kuya, gagawa ko ng content. Okay mami, sige mami, balik ka mamaya. Kuya Mikes, mwah, sabi ni Mami Hangay. Posok host, 150 agoy, 150. Thank you so much, kapatid Wilmer. 150. Barat. Barat. 150. Manong Biyahero, thank you so much Manong Biyahero dyan. Magbaba ka ng bahay mo Manong. Para magdikita na ha. Ganda na kayo ng mga bahay nyo. Host, wow, okay lang. Manong Biyahero. Ikaw, kumusta ka naman? Hansi Official, hi Lord, pa-shoutout po. May galap-shoutout sa'yo. Hansi Official, may jacket ka na. Hansi Official, may jacket na. Jacket ka na. We love shout out 8 million people in the house. Hansi, may jacket ka na Hansi. Nice, si Hansi Official. Mukhang bago. Dikitan na natin yan. Guys, patumsak naman yung nakabin guys. Yan ay isang premiere ng ating kapatid ni Silly Channel. Baka naman.
Jimmy Hikes, Liu. Nag-upload yung train ng Pisay. Nakita ko kanina. Kahit isa ba yun? Silang dalawa yata ni Leo sa kasi Kuya Sid yun. Sino Bales, your host. Salamat sa pagbisita. Kaibigang Sino Bales. May jacket ka na? Tusok host, para sa bag, nag-love shot out. Sino Bales, may jacket ka na? Iba na kayo ng dahil dyan, Sino Bales. Magdikita na kayo. Make a love shot out, 4 million people in the house. Thank you so much, Marshall Gods. I need to everywhere. Ann Moreno, hello, may jacket po. Kaya may jacket ka na. Ann Moreno, may jacket ka na, boy. Ann Moreno, may jacket ka na, hello. Magical Blast, Dantle Park, sabi ni Miss Ola. Pakibalik na lang Magical Vlog kay Miss Ola. ITW, sabi ni Ann Moreno. Marcel, sabi ni Miss Ola. My body way, maging plastic, yung fantastic, you can miss my hair. Mas, padikit naman po. Po ba? Yung fantastic, you can miss my hair. Kung magagano, dikitan kita, ano, kung hindi pa tayo dikit. Maricel. Dito ah. Ako, dikit palit tayo Maricel. Yan, ano ka pala, si Emerald Light. Ito, dikit na oh. Maricel, bakit beautiful pack, grabe na mo yun oh. Kasi ito siya, Dantle Park, grabe ni Miss Ola. Magbalikan po kayo.
Miss Ola OTW, sabi ni Ann Moreno. DJ Jonas, the Dino Remix. Ihapi. Tony TV official, magbaba ng bahay. Shalalalala. Shalalalala. Moreno, Dampo, sabi ni Maricel ba? DJ Jonas, the Dino. And Miss Ola, done sa'yo, thanks, sabi ni Ann Moreno. Gana po, Connect TV official, sabi ni Miss Ola. Dikit na yata kayo ni Tony, Miss Ola. Ano ako? Dikit na nga tayo, Miss Ola, kay Tony. Pero kumain ka pa rin, Miss Ola. Ano ba yan? Di lumalaki bahay ng Miss Ola. Dikit na kayo ni Tony, Miss Ola. Guys, baka mayroon kayo dyan. Dikitan natin si Miss Ola, yung nakating. Ang limit ng bahay niya, di lumalaki. Ano kaya nangyari kay Miss Ola? Nalagas ko from 16 nung Saturday. Grabe naman yun. Hindi na lumalaki. Thank you po. Walang ano man. Di ka makaalis doon sa ano. DJ Jonas, the Dino Remix. Ang mapapayo ko lang na sa iyo, Miss Ola, dyan, kung akin lang kasi, normal lang yung lagas. Kasi lahat naman tayo nalalagasan. Bueno, ano rin o dami, 1-6, sabi ni Wilma Official. Ang lagas normal na yan, Miss Ola talaga. Pero kung mag-ano ka lang din, yung fluorescery lagi. Ingay mo, oy! Sabi ni Late Channel. Tony TV official, Dan Full Park, sabi ni Ann Moreno. Sige, Ann Moreno, babalikan kayo nito, baba mo yung bahay mo. O.T. Wilmer, sabi ni sige po, after clip. Ganun lang ang laban. Kasi ang lagas hindi natin mawasan yan Pero ang dami naman ang nalagas sa'yo. Kakunti-kunti lang ang banana mo na yan. Ilan na ba video mo, Miss Ola? Upload ko lang upload ng video para tinatapatan kasi ni Lolo minsan yung video natin Pag ang video mo kakaunti lang, yun, ayaw niya pangatin yung banana. Kulang po. Ay, dagdagan mo yan. Dapat mga ganyan mga 10 na o 15 na mga video mo. Makikita mo ang banana mo pangat na kukunti lang yung lalagasin.
Marami ka ng video eh. Ayari. Ayan. Nagluluto ang aking internet. Muli no. Yan daw sa ito ni TV Official. Ano yan si Miss Ola? Ano ba nangyayari ng aking... Agahang. Nagluluto guys ang aking Bye. Thank you so much to 3 million people in the house. Thank you so much to the channel. The channel, baka meron ka pang mga nakatitirang mga alaga dyan. Ayadaan mga ito si ating Miss Ola. Kasi kawawa naman itong kanyang bahay. Di na lumalaki. Lagas ng lagas.
Remix.